Hoy, kumusta? Nandiyan ka pala. Meron akong tanong sa'yo. Nahirapan ka ba sa math? O kaya ka nahihirapan kasi hindi ka na naman nakinig? O kaya naman baka inaantok ka nung time ng math? Pwede rin namang dinaldal ka nung katabi mo. O kaya naman baka umabsent ka. Kaya yung tipong pagpasok mo, parang iba na yung mga pinag-uusapan, para ka nang nasa ibang mundo sa math class ninyo. Pero kailangan mo maghabol kasi graduating ka. Kung hindi, babagsak ka. Ang nakikita mong mga math video tutorials ay puro naman mga English. Ang hirap na nga intindihin ng math tapos English pa. Kung oo yung mga sagot mo sa mga tanong ko, haha, welcome to my channel. Ako nga pala si Sir Pen, ang inyong math teacher. At ngayon, ang pag-usapan natin ay calculus. Boring. Napaka-boring ng topic natin, no? Pero, alam nyo ba na ang calculus ang isa sa mga greatest achievement ng mga tao? Ang pagka-discover sa calculus ang sumagot sa mga tanong na hindi masagot noon ng mga Egyptians noong ginagawa nila yung pyramid. Nyo alam yun, no? Dati kasi ang alam ng mga Egyptians ay makuha lamang yung area ng mga objects na merong sides. Katulad ng square, rectangle, pentagon, octagon, lahat ng may goal. Noon, ang alam lang ng mga tao ay kung gaano kabilis ang mga moving object. Alam lang nila kung ano yung speed ng isang moving object. Kung gaano kabilis tumakbo ng isang runner, o kaya naman kung gaano kabilis babagsak ito, o kaya gaano kabilis ang mga humaharurot ng mga sasakyan. Yun lang yung alam ng mga tao noong unang panahon. Speed. Constant speed. Pero ang tanong, kung itong lemon na to ay ilaglag ko after 0.5 seconds, ano na kaya speed niya? Noong unang panahon, hindi yun kayang sagutin. But thanks to calculus, nasasagot na siya ngayon. Halimbawa, ang isang runner tumakbo. Ang alam lang noong unang panahon ay kung gaano kabilis ang pagtakbo ng isang runner. Pero hindi nila alam kung gaano kabilis or ano yung speed ng isang runner after 2 seconds, after 3 seconds, after 4 seconds, 5 seconds, etc. Diba? Ang alam lang noon ay ang constant speed. 60 kilometers per hour, 50 kilometers per hour, yun lang. Pero malayong malayo sa katotohanan. Hindi ba kapag ikaw ay tumakbo, hindi ka naman mabilis ka agad, di ba? Hindi ka naman 60 kilometers ka agad ang bilis mo. Tama ba? So, syempre, nagsisimula ka sa mabagal, hanggang sa pabilis ka ng pabilis ng pabilis. Pag malapit ka na sa finish line, mabagal ka na ulit. Gets? So, ang tawag natin doon ay instantaneous speed. Na yan ang pinag-aaralan at kinocompute sa calculus. Hindi constant speed. Ang constant speed yung hindi nagbabagong bilis. Nag-estimate lamang tayo doon kapag constant speed ang ginagamit. Pero kapag ang ginamit natin ay calculus, makakalculate natin kailan siya dadating, anong oras siya dadating, anong oras siya lalabas. Una. Kahit na ano pang sabihin kong paliwanag sa inyo, para sa inyo, mahirap pa rin talaga yung calculus.
Pero sa palagay mo, mas mahirap siguro kapag walang calculus. Bakit? Yung mga technologies na ginagamit natin ngayon, like cellphone, TV, internet, lahat ng yan ay dahil sa calculus. May kinalaman ng calculus dahil dyan. So, kung nahihirapan ka sa calculus, mas mahirap kung walang calculus. Wala na rin makakaalam kung kailan papasok ang bagyo sa Pilipinas. Walang makakaalam kung anong oras ito lalabas ng bansa. 'Di ba? Ginagamitan din niya ng calculus. Ang unang-unang topic or konsepto na kailangan natin matutunan kapag pinag-aaralan natin ang calculus ay tungkol sa limits of a function. So, because it is one of the backbones of calculus. So, hindi nyo mapag-aaralan mabuti ang calculus kung walang limits of a function. Now, what is limits? Ano ang ibig sabihin ng limits of a function? Ang unang-unang topic or konsepto na kailangan natin matutunan kapag pinag-aaralan natin ang calculus ay tungkol sa limits of a function. So, because it is one of the backbones of calculus. So, hindi nyo mapag-aaralan mabuti ang calculus kung walang limits of a function. Now, what is limits? Ano ang ibig sabihin ng limits of a function? One of the basic concepts to the study of calculus is the concept of limits. This concept will help to describe the behavior of f of x when x is approaching a particular value. Okay, so i-describe ng limit kung ano ang behavior ng graph ng isang function as it is approaching, papalapit to a particular value of x. So in this section, we will review and learn more about functions, graphs, and limits. Okay, so for us to understand more about limits, so we also have to understand the notation used in limits. So if you can see, this expression is read as the limit of 1 plus 3x as x approaches 2. So, ganito ay sinusulat ang limits. So, para sa ating unang example, we have limit of x squared plus 1 as x approaches 2. What does the function approaches as x approaches 2? First, kailangan nating ma-visualize kung nasaan ang x. Ayan, so para mas maging madali ang discussion natin, gumamit tayo ng symbols. So, to set the numbers na nasa kaliwa ni 2, gagamitin natin yung 2 tapos may negative sa taas. Then, the numbers naman na nasa kanan niya, ilalagay natin ng 2 tapos merong positive sa taas. Ibig sabihin nito ay left. At ito naman ay right. Left of 2, right of 2. Ayan, so nag-drawing na ako ng table of values. Ito, gagawa tayo ng dalawang table. So, we have the table of values at the left of 2 at table of values at the right of 2. So, ano yung mga values na papalapit ng papalapit kay 2 mula dito sa 1. So, ang pinili ko ay yung 1.5. Pumili lang ako ng malalapit na para hindi na masyadong mahaba yung computation. 1.5, 1.9, 1.99, at yung 1.999. Dito naman sa kanan ng 2,
Ang mga values na pinili ko ay 2.5. Kalahati. Nandito yun, 2.5. 2.1. 2.01. At 2.001. Ngayon, anong gagawin natin dito? Gamit yung natutunan ninyo sa evaluation of function, i-evaluate natin yung function na ito gamit itong mga values of x na to. So, let's try. Para makuha natin yung f of x. So, let's try. So, we have, if x is 1.5, so we have f of 1.5 is equal to x squared plus 1. Substitute the value of x. This is 1.5 squared plus 1. So, it will give us, gamit ang calculator ninyo, 4.75. So, ganun lang din yung gagawin ninyo sa iba pa. Yan, so binilisan ko lang. Gamit ang calculators ninyo, ito yung lalabas na sagot. Kung mayroon kayong maling sagot, so probably mayroon kayong maling napindot. So, pwede niyo siyang ulitin. Okay? So, let us focus on the two tables. So, this table represents the values at the left of 2. This table represents the values at the right of 2. Okay? So, ano yung ina-approach ng f of x habang papalapit ng papalapit yung x kay 2? So, tama. It is approaching 5. Dito naman tayo sa kanan na table. What does the value approaches as x approaches 2? So, same, 5 din. So, according to the concept of limits, if the left side and the right side agrees to one value of f of x, iisa lamang ang tinutumbok. Ibig sabihin, ang limit ay nag-e-exist. And the limit is 5. Madali lang pala eh. Isa-substitute mo lang pala yung value ng x dun sa function, tapos makukuha ko na yung 5. Halimbawa, if x is 2, then x squared plus 1, so magiging 4 ito, plus 1 is equal to 5. So, bakit pinapahirapan ko pa kayo sa paggagawa ng table? Wait lang. Hintayin natin yung next example. So, in this case, madali lamang dahil pwede mong i-direct substitute. But again, according to the concept of limit, we are not talking about 2. Ang pinag-uusapan natin dito, wala akong pakialam kay 2. Ang pinag-uusapan natin dito ay yung mga values na papalapit ng papalapit kay 2. Okay? So, next example tayo. Ayan. So, ito yung sinasabi ko sa'yo. The limit of x squared minus 1 over x minus 1 as x approaches 1. This is a rational function. And if you can still remember, sa isang rational function, bawal mag-0 ang denominator dahil magiging undefined siya. Sa limits, ang tawag doon ay indeterminate form. Okay? So, paano kung ang itinuro ko lang sa'yo ay yung direct substitution? Sa substitute lang pala eh. Anong mangyayari dito? If I substitute 1 sa x, this will become 1 minus 1, magiging 0 ang denominator. So, edi tigil na kaagad. So, end of the story. Wala na. Diba? So, now, this is the very purpose of using the tabular method of evaluating the limits.
pwede nating ma-evaluate yung function kahit na magiging indeterminate form siya kapag dinirect substitute yung 1. Okay? Okay, so ipapaalala ko sa iyo na sa limits, we are not talking about 1. Wala tayong pakialam kay 1. What we care about are the numbers na papalapit ng papalapit kay 1. Ngayon, let's try to visualize where x equals 1 or what. Now, let us try to visualize kung ano yung mga values na nasa kaliwa at nasa kanan ni 1. So, if this is 1, we have 0, we have 2. So, kunin natin yung values sa kanan, sa kaliwa. Kukunin natin yung values sa kaliwa ni 1 at yung mga values sa kanan ni 1. Gumawa na ako ng table. Ano-ano yung mga numbers or yung mga values na papalapit ng papalapit kay 1. So, yun yung isa-set natin mula sa kaliwa. Okay? Ito yung nasa kaliwa ni 1. Ito naman yung nasa kanan ng 1. So, what are the values of x? So, we have 0.9. Siyempre, pipili na ako ng mas madadaling numbers. Yung malapit talaga kay 1. Dito naman sa kabila, papalapit ng papalapit kay 1 mula sa 2. So, we have 1.01. Yan. At ganun lang din ulit. Substitute natin yung value dun sa function. Kung nahihirapan ka, hala sige, gumamit ka ng calculator. Ayan. O, di ba mambilis? So, sa kaliwa, ano ang ina-approach na value? We are approaching 2. Sa kanan naman, ganun lang din, 2. Therefore, ano ang limit? Limit is 2. O, di ba? So, we cannot always directly substitute the value of x in the function dahil minsan magiging indeterminate form siya. It is safer na mag-evaluate ng function gamit yung table of values. Okay? Ipakita natin to sa graph. Wait. Ayan, so yan yung graph. So kapag ka-graph mo itong function na to, magiging parang straight line na lang siya. Okay? So, kung mapapansin mo, mayroon siyang putol yung graph. Ang tawag natin dito sa calculus, discontinuity. Mayroong putol yung linya. Bakit? At this point in line, kapag yung x ay naging equal kay 1, magiging undefined siya. Kaya magkakaroon siya ng putol doon sa graph na iyon. So, ibig sabihin lang nun na pero walang problema. The limit is still exists. Nag-exist pa rin yung limit. The limit is 2. Bakit? Kasi wala tayong pakialam kay 1. Kung nasaan si 1. Ang ating concern is the value of the function habang papalapit siya ng papalapit kay 1. At habang papalapit siya ng papalapit kay 1, ang function naman ipapalapit ng papalapit kay 2. O, di ba? So, next example. Next example. Example number 3. O, di ba, mukha na naman siyang mahirap, pero madali lang yan. This
function is a piecewise function. Okay? So, ano lamang ang gustong sabihin nito? We have the limit of f of x as x approaches 2. If f of x is 2x plus 1 if x is less than 2. And if x is greater than or equal to 2, we are going to use this function. So, ano lang ang gustong sabihin dito? Pagkahaba-haba. Mukhang komplikado, pero madali lang yan. Ang sinasabi lang dito, kapag ka daw yung value ng x ay mas mababa kay 2, ano ba yung mas mababa kay 2? 1, 0, negative 1, hanggang negative infinity. Kapag yun yung mga values ng x, ang gagamitin na function ay yung una, 2x plus 1. Pero pagka yung value ng function ng x, pero kapag ka yung value ng x ay greater than or equal to 2, ang gagamitin natin na function ay x squared. O, di ba? Paano tayo mag-evaluate ng gantong limit? Madali lang yan. So, let's try. Nagawa ko na yung table. So, ano lang ang gusto natin gawin dito? We are going to evaluate the limit of f of x as x approaches 2. So, sabi ko nga kanina, kung ang value ng x ay less than 2, then ang gagamitin natin function na ito. Then, kung ang value ng x ay greater than or equal to 2, then we are going to use x squared as the function. So, if we are going to get the left and the right of 2, this is 1, this is 3. So, the numbers here, mga value ng x na nasa kaliwa niya ay of course less than 2, mas mabababa na sa kanya. So, of course, sa kaliwa, ang gagamitin natin function ay 2x plus 1. Kaya ito yung ginamit ko rito. Then, of course, papunta naman sa kanan, so, ang mga values dito ay mas matataas na sa 2. So, ibig sabihin, ang gagamitin natin function ay yung x squared. Okay? So, ano-ano yung mga values na papalapit ng papalapit kay 2? Papalapit ng papalapit kay 2 sa kaliwa. So, let's say we have 1. Sa kabila naman, the values of x greater than 2, greater than or equal to 2, we have 3, 2.5. Ayan. At ganun pa rin. Substitute the values isa-isa, 1 by 1. Kung sa-substitute mo yung 1, so 2 times 1 is 2 plus 1, this is 3. And do the rest. Pwede mo nang gawin yung mga kasunod. So, nakakapagod. Okay. So, tingnan natin itong mga values ng x. Sa left side, ano yung value na ina-approach ng f of x? Okay, we are approaching here 5. Sa kanan naman ng 2, ano ang ina-approach ng function? Ang ina-approach natin dito is 4. Ngayon, tingnan natin. According to the rule, in order for a limit of a function to exist, kailangan daw parehas ng tinutumbok. Pero, in this case, yung kaliwa at yung kanan, hindi parehong tinutumbok. So, parang ganun. Hindi sila nagkatagpo. Kailangan kasi pag limit, yung kaliwa at yung kanan, magtatagpo. Gets? Ngayon, paano kung hindi sila nagtagpo? Does the limit exist? In that case, if yung kaliwa at yung kanan ay hindi nagtagpo,
or hindi pareho ang tinutumbok, therefore, the limit of f of x does not exist. Okay? But we cannot write equals dne. So, because dne is not a value, so hindi sinusulat yung equal sign. So, just dne. Ibig sabihin, the limit of this function does not exist. Hindi nagtagpo na dapat magtatagpo. Okay? So, summary, the limit of f of x as x approaches c, ang limit ng isang function ay ang value ng f of x habang ina-approach niya yung particular value ng x. Habang papalapit ng papalapit kay 1, ano yung ina-approach niya naman dito sa kabilang side? Okay, so yun yung ibig sabihin natin ng limit. That's why mahalaga kung nakunin yung nasa kanan at yung nasa kaliwa nung value ng x. Para malaman mo kung sila ba ay magtatagpo. Dito nagtagpo yung dalawa, so therefore the limit exists, and that is 2. So pangalawa, hindi sa lahat ng pagkakataon pwede kang mag-direct substitution because there are cases na magiging undefined yung function. Okay? So, kaya tayo gumagamit ng table of values so that we can see clearly the transformation of the values kung saan talaga siya patungo. Ayan. So, the limit exists kapag isa lang yung tinutumbok ng kaliwa at ng kanan ng function. The limit does not exist kapag hindi sila magkapareho ng tinutumbok. Kapag hindi nagtagpo. Kapag nagtagpo, the limit exists. Kapag hindi nagtagpo, the limit does not exist. Ayan, so at dyan na po nagtatapos ang video na to. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At salamat nga pala sa mga nanood nung una kong video. So thank you so much. Sana wag niyong kalimutang i-like yung aking mga videos. Paki-share po para mas marami pa pong matuto. Paki-comment po kung ano yung gusto po ninyong maging next video ko, kung saan pa po kayo mas nahihirapan. Don't forget to ring the bell button para po magkaroon po tayo ng reminder or maging aware kayo kung mayroon po akong mga bagong uploaded videos. And of course, don't forget to subscribe. This video is for free para po sa lahat ng nahihirapan. Actually, this is for my students na nahihirapan sa basic calculus. So, thank you.